Hey guys, ito yung profession ko ngayon. Hirap ning mag-doktor guys. Diyan, ikuhan mo mga kuhan kay mga... Che! Safety mo ano na kayo ng mga aso. Cheps! Ito ang buhay ng doktor. Yak! Ayaw kong mag-doktor. Iya! Ito. Ilagay mo na. Ito yung nasama sa grinder guys. Doktor ko ngayon. Doktor kwak-kwak. Ito kaya pa na. Tama na yun. Isa pang ulit na. Ay, off na yan. Kuha ko